So, bago tayo magsimula, kailangan natin ng cape, mixing bowl, clips, ear cover, comb and brush, gloves, and oxidizer and hair cream color. Pinagmix ko ang 1 tube ng ash brown and half tube ng Smokey Silver Ash. Sa pagtimpla, kailangan natin 1:1 ratio. Meaning, kung 1 tube ng hair color ang gagamitin mo, katumbas nun 1 bottle of oxidizer. So dito, gumamit ako ng 1.5 tube ng color, so 1.5 din ng oxidizer ang minix ko. It is very important to section your hair in 4 parts para mas madaling mag-apply ng color and making sure you apply the product everywhere it needs to be. So as you can see, nag-start ako sa ilalim. Inuuna ko yung mga black hair dahil mas mabilis mag-react, kumapit yung color sa may dati ng color. Yung previous hair color ko dito is bleach. Dahil nag-color ko before ng violet. Then, para mas ma-achieve ko yung gusto kong kulay, kaya ko siya bleach. Hanggang sa nag-fade na lang. Tapos, nagpatong-patong yung mga ibang hair color shampoo. Kaya ganyan ang kinalabasan. So basically, ganyan lang yung process. Dire-diretso lang hanggang sa malagyan mo na lahat. Ang technique pala sa pag-apply ng color is apply using the brush, then suklayin mo para pantay-pantay at malagyan lahat. Tapos may iwasan yung may part na walang kulay. After mo malagyan lahat, ibabad mo lang sa hair mo ng 45 minutes to 1 hour. Then, wash your hair with shampoo. Tapos, pwede mo nang babada ng hair treatment that you prefer.